morning! Martes na! Martes na guys! Ang bilis ng araw! Martes na naman! Nandito tayo sa Petit Jungle 2. Ako, nag-brown na yung dahon ni Fiddle Lime. Si Fiddle Lime may bagong dahon. Ayan, oh. Si hibiscus. Arrowhead. Right. May dalawang chicken na malalaki na hindi ko pa undecided pa kung anong gagawin. Chicken curry ko ba or roasted chicken. Ayan ang sining espada. At andito na yung aking assistant. Ayan, bakit ka nandito? Dapat nandun ka. Ito tagabante, itong trabante. Pero gusto niyang magluto. Siya palutuin natin ito ngayon. Okay ka ba? Kung magluto? Hindi ko. Ako busy mo. Busy siya eh. Okay. So, ayan ang mga ingredients. At mamaya ay makikita nyo how to cook. Okay. Mag-golden brown na. And then, oras na ang aroma. Of course. Ito guys. Ang dami. Kaya hindi ko mabuhat. Wow. At hindi kakasya sa kawali. Transfer natin kasi hindi kasya. Transfer ko dito sa kaserola. Ayan, idagdag natin to sayotes. Ayan ang sayotes. Tubig na 1 liter.
salt. 2 tablespoons. Black pepper. And then let it simmer for 5 minutes. Okay? Finalize na natin. Wow, luto na talaga yan. No more buga. Luto na yan. Galing pala ako. Ano kaya yan? This is... What is this? Hindi ko mabasa. Gaming mouse. Ha? Oh, yung mouse na ano ko. Sige, unbox mo. Ito, dalawa to eh. Dalawa in order ko eh. At ang price is $638.42. Okay, open. Open it. Kasi nga, wala nang magamit si Gian. Yun pala, may nakatago pa. Ngayon, akin yan, dalawang yan. Ayan. Very good. Ayan siya. Siya nagbukas, oh. Gian is unboxing with Bruce Lee. Wata! Ooh, wow! Wow! Press pala brand nito sa isang keyboard ko. Oh, ganda. Pangalan? Zeus. Zeus. Filipino yata yung made niya na. Ah, Philippine made. Wow, Yata, very good. yata, negosyo. This is good. Filipino Zeus. made. Wow. Zeus. Open mo Negosyo. naman ah. Open mo. Ano? Design in Philippines, assembled in China. Ah, okay. Ang galing, no? Design in Philippines. Assembled in China. Salamat niya Ang galing ah. Ang galing ah. Tapos, gaming mouse. Ayan. Ergonomic design, smooth cursor control, high DPI for 3,600 professional gaming mouse, stylish design for comfortable grip, plug and play, no drivers needed. Ang galing. Very good. Okay. Let us use this. Open it. Gian. Ayan. At ang mura. Dalawa yan ha. 700 plus lang. Ang ganda. So elegant. Oh. Diba? Kasi yung wireless or yung wireless kasi mas madaling masira. Ito mas maganda to. This is Zeus. Wow. Ganda na. Very good. Mabigat na. Oh. Sarap yan, ihalo sa rice. Naku, yummy. How is it, Rian? How is it, Papi? Kanin, masarap. Sobrang sarap. May marami kanin. Kaya wala pang 12, kumain na eh. Ayun, pangalawang kakain,
serve natin ay yung mga workers kasi wala pang 12. 12 sila mag-stop. Apat sila today. Sigmano ka na rin. Magdugwa. Maliliit na. Lakihan nga din. Ganyan? Katab Ganyan ka ba? Ito. Sayotes. Yan. Sayotes. Sabaw. Yan. Okay. Okay na. May 10 minutes pa. Anong oras na? It's already about 1 o'clock. Ayan, break time 12:29 at noon time ay puntahan natin yung hindi natin natapos kahapon na pag-order ng mga materyales, guys. At least ito ay ano naman ipa-deliver natin para sa ganon hindi sila maubusan ng gamitin sa pagtatrabaho kasi kung walang materyales, wala ring matatapos, di ba? Ano ilalagay nila? Kaya kailangan nating bumili. Tapos pa-deliver natin kahit today kung mayroong bakanting truck sila or meron silang time para sa atin. Let's go, guys! Ang kulay niya, black din o red din? Black. Ayan, black ang kulay niya. Kilos, guys. Look at this. I will show you. Oh my God. Oh my God. Oh. Monig 1.5. Common nails na 4. And then, that one. Ang bigat. Yan ang pang-weighing ni Marco. Simit natin si Inday kay Guwapa, oh. Ala, nag-cover. What's your name, Day? Ano yung ani mo? Lohayda. Ha? Lohayda. Lohayda? Rohayda o Lohayda? Lohayda. Lohayda. Oy, buutan siya ha. Naghanap buhay siya. Hindi lang siya yung nagbeg-beg lang dyan. Bilhan natin siya para mabawasan yung kanyang paninda. Ang kanyang paninda ay ito. Tamang-tama sa mga boys ko na nag-gym. 1, 2, 3, 4. Pila man eh? 300. 300. Sabi mo kanina, 400. Ito po. Ah, ito? Itong white, mas mahal. Ito malaki, ito maliit. Ah, yung maliit ang 4 ang 100. Ito ang Tatlo. 3 ang 100. Pila man eh? 5. 6? 5. Di ba 100 yung 4? Sabi mo kanina eh. Ito po. Ha? Ito maliit. Itong maliit? Eh, mas gusto ko nga itong mas maliliit eh. Wala na eh. Mayroon pa. Ayan, sige. Gusto ko yung mas maliit. Ayoko yung ano. Four, 5, 6. 6 man eh. Kulang ng 2. Malakas ang negosyo Para mo. 200. Ayan, Malakas ang 2. negosyo niya ba? Hawakan mo. Malakas ang negosyo mo, no? Okay. Sige, 200 yan. Nagay, putagkuan, day, kaning
nandito na naman tayo. On the way tayo kasi today is the salary day. It's a happy day. Lagi na lang happy day, no? Always naman tayong happy kasi we're so blessed na buhay pa tayo ngayon. Healthy pa tayo. Ayan, at pupunta tayo at kukuha na naman ng isang blessings. At salamat sa inyong lahat. Salamat po. Nagpapasalamat kami taos-puso na naabot namin ng ganito at ngayon ay makakuha kami ng sahod na pwede namin gugulin sa pagpagawa ng bahay. Ayan guys, kaya puntahan natin. What is that? Oh, may kumakanta sa labas. Ngayon, puntahan natin ang dito sa mall na lang kasi yung mga nandito sa labas maagang nagko-close guys. So let's go there. Curious din kayo kung magkano kinikita namin, ano? Kukunti lang, depende rin sa sipag at tiyaga. Alam nyo, kahit anong busy namin, kahit anong daming ginagawa ko, alam nyo, ginagawa pa rin namin, ginagampanan namin ang dapat namin gawin dito sa ating channel. Hindi ko talaga pinapabayaan na walang mapanood. Kaya na-create ko itong daily vlogs para sa inyo guys, para may mapanood, lalo na yung mga nakaka-appreciate sa amin, na lagi nagko-comment, na babait, na they're all blessings. You are all blessings. Lahat ng parte ng kaparte ng channel ay blessings para sa amin. Ma-negative commenters sila or yung mga positive, lalo na nagko-comment sa amin na nakaka-inspire, ay salamat ng todo-todo talaga. Taos puso kami nagpapasalamat at malaking tulong sa amin. Kung wala kayo guys, di namin maabot ang ganito. Okay? So, let's go. Tingnan natin kung magkano ang makukuha natin today guys. Yan, malalaman nyo uli ha. Hindi ko dapat ipaalam sa inyo to. Secret lang dapat to. Pero love ko kayo. Nagtatanong kayo kung magkano na. So, let's go and see. Nandito na tayo sa second floor. Punta tayo sa taas guys. Let's go. Ay, apo. Ha? Wala. Bakit? Ano nangyari? Bagong choking na lang. Inayos nila. Renovating the choking. Okay. Wala na. Nasaan ang Plantorama? Tara. Tingnan natin kung may makuha tayo dito. Salamat, walang tao. Hanggang 7 eh. Hello! Si Ma'am Carol nagwapa. Si Ma'am Carol nagwapa. Nag-inusara. Ay, salamat! Ayan, nagbilang siya sa salary natin. Ang gwapa na taga-Western Union. Suki, for how many years? Oh, lagi? 45, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. Nakuha na natin yung salary natin guys. Thank you Lord God. Thank you to all of you guys na nag-support sa channel. At
tayo ay magpalengke konti at uwi, yun. Para makapagpahinga dahil bukas may patrabaho na naman. Siyempre, maaga na namang gumising. Yun na naman ang routine natin. Daily ganon. Ay, marami pang tatrabahuhin. Ang dami pa talaga. Diyos ko, ang daming gastos. Let's go. Yung mabilis niya, mabilis niya. Ano namin. Then, order ni Gian. Sabi ko kasi, hindi na kami kakain ng ice cream. Ang sabi ko na lang sa kanila, kakain tayo sa sweldo na lang. Every sweldo lang. Bawal na ha. Sabi ko, mag-refrain kayo sa sugar. Kasi sobra ng tabatsuy. Ngayon, sabi niya, ayan mama, sweldo na. Yes, ice cream. So, tuparin ko yung promise. That's why. So, let's go. Nabila na natin sila sa promise natin. Ang favorite nun eh, cookies and cream. Ito. Tapos double Dutch. Ito, cookies and... Ay, yan pala. Ito palang gusto niya. Walang malaki niyan? Wala. Wala, no? Bakit maliliit lahat? Wala. Ala, walang malalaki. Puro maliliit lagi. Ay, wala nang malalaki. Maliliit lang. Okay. Extra creamy. Ano? Wala ka na? Oh, kuha na. Ito? Oh. Strawberry and cream. Ang sarap. Yum. Ay, bakit na yung damage? Wala, huwag kang kumuha ng may damage. Butas? Wala, yung isang may butas. Okay. Pwede, Go. pwede. Kung karaniwan natin, kumuha akong toge, gawin natin na lumpia. Kaya lang walang wrapper. Hindi ako kumuha. Paano kaya yun? Wala, yung rapper ko. Dito tayo kung mga rapper. Doon ako malapit. Anong date na yun? 20 pa yata ka? Ay, oo nga, 22. Ang dami kasing pila eh. Napansin ko eh. Nung last time na pumunta tayo, wala. Ha? Ang daming pila. Yung pahinga sila. Ayun. Ayun, namili. Kasi magtipid na sila ng gasolina na. Yung mahal ng gasolina. Magtipid na tayong lahat. Kasi, alam nyo guys, ang mahal ng gasolina, grabe. At ang mga materyales. Alam nyo ang isang kabilya, ang itinaas kanina, nag-order kami. Oh my God. 43 pesos ang increase, ang dinagdag. My God. Ang laki-laki. Kaya nabigla ako nung nagbayad ako kasi 100 bars yung binili namin. So, sa 43, so sa 100, so po 4,300 na. Sayang naman yung 4,300, di ba? Grabe na talaga. God, gabi na. Ayan, i-transfer lang namin to, then let's go home na. Okay guys, bye-bye. Bye-bye dahil may light. Okay, see you again on the next video guys ha. Bye-bye. God bless. Stay safe.